Sa kalagitnaan po ako ng Iligan City to Talakan Bukidnon Highway, mga 126 kilometers, nasa gitna ng buntok dumadaan. Hindi po masyado nadadaanan to, but something caught my attention. Along the way, nakita ko tong pamilyang ito uh, at napansin ko walang kuryente, walang tubig. So I decided to get off and uh, talk to these people. Gusto ko lang malaman kung kamusta ang buhay ng ordinaryong Pilipino sa mga liblib na puok ng ating bansa. Gusto ko lang malaman kung naiintindihan ba nila na may gobyernong nagmamahal sa kanila. Ito po ang ating gawain ngayon. We have to discover how Filipinos in the hinterlands live and whether government has their lives. So imong imong uh, pagpangagot uh, doon na pa kay Porcento. Oh, apel na may trabaho ni Mune. Apel na ni siya, sir. Kay, karun pa ni na kaniramang mga ingani. Kay, na may klase nga mong itanong ni Otro, putian siya. Kay kanin siya, mas ubos mong ni Prisyo, sir. Nyo. Ah, okay. pulahan eh. Kanin kung ah... pula ni siya. Kung saan kanin siya, maging tanaw ba eh? Mm. Ngayon oh, ni siya kaduhang klase sa kwan. Ang oh. first class yang yung ngana, sir. Oh. Ngana nga, baka puti. Oo, oh, oh. kana, ano? Ah, Putik. onsay, onsay nga variety? inusa. Mo um, um, na sa putian lo na sa dire. Putian oh. Or dire na sa daan. Dire na na sa daan. So wala kay TV. Wala po, sir. <laughs> Unya unsa pag pagkiswela sa si mga anak? Wala na may eskwelahan da sir pero ihatod datod lagi. Na kay motor. Na utang. Ka utang ka motor. Ong gi kuan isuhan ko sa mga galon 15 mil ang kuan lagi. Ang kana siya nga Rosie. 15 mil, ah rusi nga motor. Nya ni hulugulugan nimo. mo? Hulu na. Aha. Uh -huh. unsa ka duo lang imong silingan kana dia daghag balay mo diha den babaw kato sa taas oh hmm. Kadi turansin transcend din to, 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 to makita. Pero kadaghanan sa yuta sa mong agalon, uh, lasang pa. Mm, lasang diri. Mm. Kana dia. Na apil na dia. So wala ba ka magdamgo nga makaabtan og maabtan og kuryente ni imong lugar? <laughs> wala mo Dugay pasguro no. duga'y duga ng si Gorsen. Kapilara dali. mo ka pamilya dere. Aden daghan man no. Wala wala pud moy tubig po. no. Tobil, Mga kaibigan, uh, si Lorenzo Dejos, isang ehemplo ng isang uh, Pilipinong hindi pa abot ng gobyerno. Of course may kalsada, but the basic services expected from government uh, have not reached the uh, people like uh, Lorenzo Dejos. At hindi lang po si Lorenzo Dejos actually, ang uh, Pilipinong namumuhay ng tulad niya. Marami pa pong mga Pilipino sa liblib na lugar sa ating bansa, ang hindi pa naabot ng ating gobyerno. Kaya alam nyo, ito yung isang masakit na katotohanan. Samantalang yung iba sa atin sa syudad ay nagre-reklamo sa konting uh, hirap, uh, konting uh, pagkukulang ng gobyerno. Ito yung mga tao tulad ni Lorenzo Dejos na namumuhay lang, walang reklamo. 4,000 pesos a month pinagkakasya. Hindi nagre -reklamo. And I think eto uh, po yung gusto kong uh, mapaabot na mensahe sa ating mga kapwa taga-gobyerno. Marami pa pong mga Pilipino ang mga nasa liblib -lib na pook na hindi pa nakakaramdam ng tunay na pagmamahal at pag ng gobyerno. Huwag nating sayangin ang panahon. Umikot tayo. Tignan natin itong mga taong ito. Narinig niyo ang kwento ni Lorenzo Dejos. Isang manggagawa, tumatanggap ng apat na libo isang buwan. Kontento sa buhay, may mga pangarap siya para sa kanyang mga anak. Pero hindi siya nagre-reklamo. Pilipinong namumuhay sa liblib na puok. Walang kuryente, walang tubig. And uh, siya po yung ehemplo ng Pilipinong hindi pa abot ng ating pamahalaan.